Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kaso ng COVID-19 sa mga nasalanta ng lindol sumipa. Ilocos Norte nakapagtala muli ng 3 pagkamatay dahil sa COVID-19. Magsasaayos sa mga nasirang bahay dahil sa lindol, prioridad ng iba't ibang ahensya. Pagnanakaw sa isang establishmento sa Tabuk City, Kalinga kuha sa CCTV. Irigasyon sa Dingras, Ilocos Norte, instant tourist attraction. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Kasabay ng pagbangon ng rehiyon mula sa lindol, tinututukan pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Narito ang balita. Sa tulong ng iba't ibang mga ahensya at pagkakaisa ng mga abrenyo, unti-unti nang nakababangon ang probinsya mula sa pinsalang dala ng lindol. Ang problema, at kung dito sa Abra po ay nagkaroon na po ng downtrend ng mga aftershocks or aftershock events, nagkakaroon naman po tayo ng uptrend pagdating sa COVID-19 cases. sa kasalukuyang datos ng DOH Cordillera, 16 ang kanilang mga bagong kaso ng COVID-19. Kasama ito sa kabuuang 66 na aktibong kaso sa probinsya. Ilan sa mga nagpositibo, mga hindi residente ng Abra. Tapos yung mga pumunta dito na from like DSWD, yung ibang other regions pumunta dito. So ang ginawa na ng PHO is require na silang magpa-swab doon sa PHO, kaya yun nadi-detect yung mga nagpa-positive. Pagtibayan din natin yung pagsunod sa mga minimum public health standards, yung pag-facilitate po natin ng mga vaccination, lalong-lalo na po sa mga vulnerable sectors. Pag-ibayuhin po natin yung mga ganong measures. May mga vaccination and testing booth sa iba't ibang bayan ng Abra, lalo na sa mga evacuation centers para maiwasan pa ang pagkalat ng sakit. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Isang malungkot na balita, 3 residente sa Lawag, Ilocos Norte patay dahil sa COVID-19. Magbabalita Jericho Angeles. Patay ang 3 residente sa Lawag City, Ilocos Norte matapos dapuan ng COVID-19 virus. Actually, there are dalawang barangay yun. They have comorbidities, trigger lang ng COVID. Yung isang patient is dialysis patient, so nagda-dialysis siya, and then nanghina siya, at the same time may hypertension siya, so dinala sa hospital, then nag-positive siya sa COVID. So meaning, na-trigger siya ng COVID. Same with the fatality, sila ay stroke patients. Pasyente sila na na-atake sila noon. And they are from Barangay San Macho and Darayday.
Patuloy pa rin ang ginagawang contact tracing ng local government unit ng Laoag City upang maagapan ng pagkalat ng virus. Okay naman, all of the primary contacts are already tested. Yung mga nauna, yung mga bantay nila is positive and yung ibang mga contacts are negative. Yung huli is tinest pa lang namin kanina waiting for RT-PCR result. Patuloy na pinapayuhan ang mga residente na dapat sundin pa rin ang mga health protocols at iwasan muna ang pagpunta sa matataong lugar. Huwag masyadong makisalamuha sa crowded places, ganyan. And gumamit ng face mask and yung social distancing. Yun. Yung sinabi ko kanina na kailangan magpabakuna na habang maaga pa kasi yan yung number 1 na magproprotect sa atin against COVID. So for those hindi pa nabakunahan, i-contact lang yung CHO, pumunta lang sa CHO, then mag-ask kung kailan yung schedule ng bakuna. Nagpaabot naman ng tulong ang local government ng Laoag City sa pamilya ng mga biktima. Jericho Angeles para sa Luzon Headlines. Tinututukan ngayon ng iba't ibang ahensya ang pagsasaayos at pagbibigay ng pabahay sa mga residenteng nawalan ng tirahan sa magnitude 7 na lindol. Narito ang report. Mula Ilocos, gumulong ang Pag-ibig on Wheels papuntang Abra 2 linggo ang nakakaraan. Ito'y para magbigay alalay sa mga miyembrong naapektuhan ng nagdaang lindol. Ang Abra province kasi ay nasasakupan ng Vigan branch. So para ang mga miyembro natin kung saan ay sabihin na natin nakaranas ng earthquake o biktima ng earthquake, hindi na nila kailangan bumaba sa Ilocos Sur. So inakyat natin yung on wheels dito, yung services dito. Parang mobile branch siya, ma'am. Handog nila sa mga miyembro ang calamity loan at housing loan. As of today, may kumulang na 240 members lang nakapag-submit at nakapag-file na ng kanilang na-approve na ang kanilang calamity loan application. 80% ng kanilang naging kontribusyon sa pag-ibig ang maaari nilang matanggap para sa calamity loan. 5.85% lang din ang interes nito. Para naman sa housing loan o insurance, nagsagawa ang housing team ng pag-ibig ng assessment depende sa level ng pinsala sa mga bahay. Dito rin nakadepende ang porsyento ng kanilang matatanggap. Samantala, kaninang umaga, bumisita rin ang kalihim ng DSWD, DILG, DSHUD at National Housing Authority para sa iba pang shelter assistance sa Tayum Abra na siyang epicenter ng lindol. Sila ay magbibigay ng mga pabahay. May pabahay na programa para dito po sa Abra. Hindi pa matiyak ang bilang ng pabahay na ipapamahagi. Pero tiniyak niyang prioridad ang mga residenteng labis na apektado. Pinuri naman niya ang mga Abreño sa pagiging handa, matatag at pagkakaisa sa kabila ng dinanas na sakuna. Pinangako rin niya ang tuloy-tuloy na tulong para makabangon ang probinsya. We are gearing towards early recovery and eventually after months siguro, we'll proceed with the disaster rehabilitation and recovery. Yung mga long-term interventions naman. Sa kasalukuyan, nasa 190 pamilya pa rin ang nasa mga evacuation centers. Binubuo ito ng 616 na mga individual. 15,817 pamilya naman ang nananatili sa mga temporaryong tirahan. 23,494 ang kabuuang bilang ng mga nasirang kabahayan sa probinsya ng Abra ayon sa huling datos ng OCDCAR. 89 dito ay totally damaged. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ininspeksyon ng pamahalaang lungsod ang paghahanda ng mga boarding houses at mga dormitory sa pagbubukas ng face-to-face class ng mga universidad sa susunod na linggo. Magbabalita Charles Limon. Sa susunod na linggo na ang nakatakdang simula ng pasukan ng ilang malalaking universidad sa Baguio. Kaya upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante, nag-ikot kanina ang mga miyembro ng City Planning, City Health Services Office, City Permits and Licensing Office sa mga dormitoryo at mga boarding houses. Una-una, itong inspection natin is dahil sa may ordinansa tayo,
And apart from that, meron po ang EO, ang ating mayor, providing a composite team composed of various offices na to inspect ang ating mga apartments, boarding houses, and tenements. Matapos ang briefing, mulak agad ang inspection team sa Barangay Teodoro Alonzo na hitik sa mga paupahan. Una sa listahan, ang dormitoryo na ito. Agad hinanap ang business permit at mga karagdagang papeles sa pag-ooperate. Sumunod na tinignan ang pagsunod sa mga safety at emergency protocols. Pasado naman ang mga ito. Meron naman na po kami provided na per room yung mga fire extinguisher. And then, ongoing din po yung mga installation namin ng mga fire sprinkler. And then, na-educate naman namin yung mga tenants namin to segregate yung mga garbage. Sumunod pang sinuri ang mga malalaking paupahan sa Barangay New Lucban at Barangay Andres Bonifacio, Caguiwa, Rimando. Nakapasaman sa inspeksyon, may ilan pa ring mga paupahan ang nakitaan ng minor violations. May mga kailangan nating linisin, yung mga CRs nila, yung mga kitchens nila, may mga dilapidated na mga cabinets at yung mga tiles na kailangan nating linisan. Another common thing is yung kulang sila ng mga trash bins. In our code kasi at least man lang may 2 na trash bin in every area and every room. May plano naman ang lungsod upang mahikayat pa ang mga paupahan upang mapanatili ang good review. Kung sino ang makakapasa sa lahat ng ating mga ratings, including yung COVID protocols and minimum public health standards, yun po ang ating bibigyan ng mga star ratings at sila ang ating i-recommend sa mga schools, sa mga ibang offices na nangangailangan ng mga endorsement ng itong mga apartments natin. Higit 2,000 boarding houses ang nagsisilbing pangalawang tahanan ng mga estudyanteng nag-aaral sa lungsod. Pero ayon sa ilang paupahan, unti-unti nang nagkakaubusan ang mga available rooms para sa nalalapit na pasukan. Kaya nagbabala muli ang Regional Anti-Cybercrime Unit sa mga estudyanteng naghahanap pa ng matitirhan. Ito'y dahil sa mga na-monitor nilang bogus na mga paupahan na nagkalat sa social media. I-sure nyo po na kung hanggat maaari na yung mga totoo or mga legitimate na mga owners ng transient house or boarding house or dorms, pwede naman po nating i-check yung mga authorized like yung mga may totoong business permits sa city natin, sa Baguio City. Almost 100% all branch po namin is full na po. So, para iwas po tayo sa scam, better po na yung personal na i-visit nila yung dorm. And then, personal na lang din na yung payments nila. Magsasagawa pa ang pamahalang lungsod ng karagdagang inspeksyon sa lahat ng mga paupahan sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinarangalang Best Provincial Mobile Force Company ang Mountain Province sa katatapos lang na 121st Police Service Anniversary. Magbabalita Sofia Pagaduan. Provincial Mobile Force Company or PMFC is awarded to 1st Mountain Province PMFC Police Regional Office Cordillera, and the award will be received by the Force Commander Police Lieutenant Colonel Roy Awisan. Walang mapagsidlan ng tuwa ngayon si Police Lieutenant Colonel Awisan ng Mountain Province Mobile Force Company. Ito ay matapos masungkit nila ang titulong Best Provincial Mobile Force Company sa buong bansa nitong Lunes lamang. Anya, hindi naman daw ito mangyayari kung hindi dahil sa aktibong partisipasyon ng mga kasamahan nito. The main reason, ma'am, that we got this award is first because of the good leadership of our provincial director, Police Colonel Ruben Bawan Mandiso, sa lagi niyang magandang supervision na sa amin. Lagi niyang always give us advices. And our unified efforts of the Mountain Province PMFC family. Other than that, ma'am, we also have our own shares of various accomplishments on ISO. Idinetalya niya rin ang tagumpay ng Mountain Province Mobile Force Company sa larangan ng crime prevention and outreach programs. Yung discovery namin sa City Discount, discovery of IED,
food and armed cuts of CTGs here in Mountain Province, ma'am. And also because of our activities or a project on Oplan Binaga, which is the project or ito po ang sinumulan ng aming provincial director. At punta kami sa mga barangay to conduct lectures on anti-insurgency. We also have our best practice, ma'am, that supports our youths who are willing to finish their studies. We call it the Enhanced Educational Program. Kaya plano pa ng Mountain Province Mobile Force Company na mapanatili ang titulo sa mga susunod pang taon. This is first time that we got this award. As our future plan, ma'am, we tend to maintain our high standard on our line of work. In that, we will not settle for what we have right now. Instead, we look towards gaining more positive accomplishments for the betterment of the community we serve. So sa mga kasamahan kong kapulisan dito, especially dito sa Mountain Province, at po tayo, taos puso nating ipatupad ang ating sinumpaang tungkulin. Noong ika-22 ng Hulyo, isinagawa ang Field Evaluation Validation kung saan naisali ang Mountain Province PMFC sa 3 finalists para sa Best PMFC nationwide. Isinabay ang awarding ng mga nanalo sa selebrasyon ng ika-121 Police Service Anniversary sa Camp Crame, Quezon City. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, pagnanakaw sa isang establishmento sa Tabuk City, Kalinga, kuha sa CCTV. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig
maliksi, protektado at mapagmatyag. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Iniimbestigahan ngayon ng Tabuk PNP ang pagnanakaw sa isang establishmento sa Tabuk City, Kalinga noong Martes. Ang buong pagnanakaw na kunan ng CCTV. Magbabalik sa balita, Charles Limon. Sa isang iglap, natangay ng hindi pa nakikilalang kalalakihan ang 280,000 pesos na pera sa isang farm supply sa Tabuk City, Kalinga noong Martes. Nangyari ito mag-alas 6 ng umaga sa Purok 3, Bulanao, Tabuk City, Kalinga. 6:10 a.m. Pero dumating po yung mga victim, nag-open sila ng farm supply nila around 5:40. So habang naglilinis sila, so makita sa CCTV, sir, na nireview namin, nag-iikot sila, sir, parang tumatiming. Yung mga suspect, sir? Yung suspect na 2, sir, nakamotor. Nang makatsamba, bumaba ang angkas na lalaki papasok sa shop. Dito na isinagawa ng suspect ang maitim nitong balak. Iniwan lang ng victim sa may mga sako. Doon na sila lumapit at biglang kinuha yung bag ng victim natin na babae. Yung dala yung may baril kasi yung isa, sir. Hindi na nahabol ng biktima ang mga suspect. Kinakalap na din ng mga pulis ang mga karagdagang ebidensya sa krimen upang makilala ang mga suspect. Pero may lead na sila sa kaso. Mayroon na po kaming person of interest. Yung ibang witness na lang po ang hinahanap namin, sir, yung maagang naglakad at maagang nag-jogging nung time na yun. Ito na ang ika-4 na kaso ng robbery sa lungsod ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagbigay ng paglilinaw ang BCPO sa pangyayari ukol sa paghahanap kay Jericho na napaulat na nawawala matapos masangkot umano ito sa aksidente noong linggo. Ang follow-up sa report ni Sofia Pagaduan. Ito ang CCTV footage ng pagsakay ni Jericho Payok sa isang taxi noong linggo kasama ang kanyang 3 kaibigan. Ito ay 3 oras matapos masangkot siya sa aksidente alas 2 ng madaling araw. Ito ang huling detalyadong pagkakataon na nakita si Jericho. Nauna nang nanawagan ang ina nitong si Marceline sa publiko. Mahanap lang ang kanyang anak. Siguro I do not want to think doon sa more than Basta ako lang, malaman ko lang na makausap ko na buhay yung anak ko. Kahapon, inilabas ni Marceline ang sama ng loob nito sa mga pulis na rumisponde sa pagka-aksidente ng sasakyan ni Echo sa military cut-off alas 2 ng madaling araw noong linggo. Pero may paglilinaw dito ang mga Baguio City Police Office. Ayon sa report ay nilabas ng Baguio Traffic Enforcement Unit na siyang namahala sa vehicular accident. Nangyari ang aksidente alas 2:40 ng madaling araw ng linggo sa Military Cut-Off Road. Ang BCPO Station 5 ang unang rumisponde, pero ipinasa ito sa BCPO Traffic Enforcement Unit na namamahala sa mga kaso ukol sa trapiko.
Sa report ng TEU, papuntang direksyon ng Cannon Road ang sasakyang minamaneho ni Jericho nang bumangga ito sa kasalubong niyang SUV. Tumaob ang sasakyan ni Jericho pero wala namang lubhang nasaktan sa aksidente. Nilinaw din ng Traffic Enforcement Unit na kumpleto ang mga papeles kabilang na ang intoxication report. Ayon naman sa BCPO Station 8, agad silang naghain ng report of missing person nang hindi na nakauwi si Jericho sa kanilang bahay matapos ang aksidente. Ibinaba pa ni Jericho ang kanyang 3 kaibigan sa San Vicente Satellite Market bago dumiretso ang sinasakyan nitong taxi papunta sana sa kanilang bahay. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon at komunikasyon ng BCPO Station 8 sa pamilya Payok sa paghahanap kay Jericho. So nag-usap kami na sabi nila is pagtutulungan natin to. And pati yung CCTV sa military cut-off na kung saan sila sumakay, nakuha na rin po ng technical natin. I-try din namin po ang tulong ng anti-cybercrime kung kaya rin nilang i-enhance yung nasakyan niyang sasakyan. Kasi alleged lang po is sinabi rin ng mga kasama niya na sumakay sila from military cut-off, parang naghatiran sila. So hinatid yung mga kasama niya sa San Vicente. And pagkababa niya sa San Vicente Satellite, dumiretso na siya. Hindi na rin nahanap nitong hindi na rin na ng mga kasama niya, yung 2 male person. Though we are asking kung sino pa pong nakakita na kung pwedeng tumulong dito sa paghanap sa tao is very much help sa amin on our part. Ang sinumang makapagtutukoy kung nasaan si Jericho Payok ay maaaring magtungo lamang sa BCPO Station 8 o kontakin ang mga numerong ito. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Makatutulong daw sa paglaban ng misinformation sa social media ang pagtuturo ng wastong graphic designing. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Praktikal na ngayon sa pagpili ng trabaho si Armani. Anya, gusto niyang maging virtual assistant. Kaya naman hindi niya pinalagpas ang pagkakataong makasali sa graphic design training na isinagawa ngayong araw. As for me, I used to be an English as second language teacher, and I'm looking for new opportunities to work online. So now I want to try virtual assistance, and I think this is a good platform to improve myself, my skills in that kind of platform. Hangad din niyang magamit ang graphic designing sa kanyang mga online post upang malabanan ang misinformation. To combat misinformation, I would use graphic design to influence other people, use social media to advocate on that advocacy. Ito ngayon ang tema ng graphic design training ng Baguio Youth Development Council at City Social Welfare and Development Office. So it's a balance of, first of all, using aesthetics, visuals, to make people aesthetics, to kind of get their attention. Ang misinformation and disinformation, nagsispread siya kasi it's enticing. Naiintriga ang tao sa mga naririnig nila. So, why not fight fire with fire, sabi nga nila, na parang kunin natin yung interest ng mga tao by having very good, very aesthetic looking na mga gamit before tayo magbigay ng information na tama. So, yun po yung isa na gusto kong i-focus sana for today, na ang graphic design natin is to make sure na hindi lang basta-basta na kung anong kulay gagamitin mo, ano yung design mo, pero more on ano yung content na gusto mong ipakita, paano mo ipapakita yung content mo. Ang training na ito ay parte ng selebrasyon ng Linggo ng Kabataan 2022.
Ang theme po ng Linggo ng Kabataan this year ay Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages. So, actually ma'am, ang parang ginamit na lang namin siya as social inclusion po sa sa lahat, all ages, PWDs, lahat na po ma'am, as in everyone is invited to join our activities po. Actually, meron po tayong activities na hindi lang po for the youth, meron po tayong for children. Hindi na bago ang naturang training kada pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan. Pero focus nila ngayon ang paglaban sa paglaganap ng misinformation. Ilan pa sa mga aktibidad ng Baguio Youth Council para sa mga kalahok ay ang kauna-unahang sign language training, teen talks, amazing race, taunang Baguio Youth Parliament at marami pang iba. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Between a teacher who is a 30-year-old lady and a student who is 16 years old and enter into a love affair or sexual relation, what are the penalties or what are the prohibitions that may be imposed, And of course, this usually happens in the academe. And when the student and the teacher fall in love, meron tayong mga prohibitions dyan. And among others, the teacher can be guilty of child abuse and other crimes punishable under the Revised Penal Code, seduction of a minor. And if they enter into a marriage, the marriage is null and void kasi ang age requirement should be complied with at yung ating social norms sa ating school which should be observed. And tinatawag nila dito there should be a moral distance between the teacher and the student. And in the case of Evelyn Chua Kwa versus Court of Appeals, yung teacher dito pininalized by removal lang. Naawa naman sila and she was penalized. Although ang moral of the story is avoid such relationships between teachers and students. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Irigasyon sa Dingrasi, Ilocos Norte, instant tourist attraction. Ang buong kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons.
Zara Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Irigasyon sa Ilocos Norte instant tourist spot sa kwento ni Vincent Aurelio. Instant tourist spot ngayon ng isang irigasyon kanal sa Dingras, Ilocos Norte. Ang irigasyon ay matatagpuan sa gitna ng palayan sa barangay San Marcelino. Siyempre na-amaze din ako kasi sa Pampanga wala din ganito. So parang first time ko din nakakita na naman ng ganitong scenery kumbaga. Galak din ang nararamdaman ng ilang residente. Sabi ko na may malaking tulong ang pagbubukas ng San Marcelino kasi ngayon puro mahal na mga bilihin. Kaya kahit papano may malaking tulong ang mga kita namin sa aming pang-araw-araw. Bukod sa malinaw na tubig, kamangha-manghari ng mga bundok na matatanaw sa nasabing irigasyon. Masasabi kong nag-e-enjoy ako, gaya nga ng sabi ko sa Pampanga, wala nang ganito, malapit sa bundok. May irigasyon, yun lang. Usap-usapan na sa social media ang video ng naturang tourist spot. Mayroon na itong 291,000 reactions, 420,000 shares at 27 million views. Vincent Aurelio para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.